Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Abril 4 hanggang 6, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng ating website, Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat sa araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Meron po tayong binabatayan na dalawang low pressure area. Ito po yung si 94W na humina na po ito but nag-regenerate po habang pumasok po ng Philippine Area of Responsibility kaninang umaga. At ito po ay papalapit na po sa Visayas at Mindanao at magbibigay po ito ng mga ulan. At yung kanyang trough ay posibleng magbigay ng mga thunderstorms sa may Mindanao at ito rin po sa Kabisayaan sa sunod na 24 hanggang 48 oras. At ang chance po ito maging bagyo within the next 24 hours ay nasa less than 35% pa lang. Let's hope and pray na hindi po ito mag-intensify. Ang ibang bagay ng ating bansa ay nasa influence po ng medyo malakas na hanging hilagang silangan. Okay? Hanging hilagang silangan. Okay? At ito po ay magbibigay ng hangin na mula 20 hanggang 50 kilometro bawat oras, lalo na po dito sa may northern at central Luzon, Bicol Region, at areas po ng Mimaropa, Sulu Archipelago, Visayas. So, yan po ang hanging hilagang silangan o northeasterly surface wind flow na pinapalakas ng isang hindi gumagalaw na high pressure dito sa may katimugang bahagi po ng Korea. At sa labas ng ating bansa, meron pa po tayo nababantayan na isang low pressure area na aktibo, subalit sa nakalipas na 6 na oras ay humina na po ito. Naging less than 35% o low chance na magiging bagyo ito sa loob ng 24 oras. Medyo nagiging disorganized po ang kanyang kaulapan. But within the next couple of days, ito po inaasahan pa rin lalakas at posibleng maging bagyo bago po sumapit ang Palm Sunday o na yung araw ng darating na linggo. So, ito po ang LPA 95W, inasahan pong magiging bagyo base sa mga computer models, but ang good news, hindi po ito magla-landfall sa anumang bahagi ng ating bansa. Itong si 94W ang medyo complicated dahil po sa mga computer models, meron isa na maglilinger po sa Visayas at posibleng maging mahinang bagyo. So, we'll keep you updated on that in the coming days. Sana hindi po magkatotoo. At kaninang alas 2, ito po nasa 600 kilometro silangan ng Surigao. At ito ay kumikilos ng mabagal pakanluran sa general direction po ng hilagang silangang Mindanao at Visayas area. Ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, nakikita po ninyo yung kaulapan niya na naging disorganized at medyo hindi po siya organized as of this time. Okay? So, yung kanyang kaulapan, bibigay pa rin mga thunderstorms dito sa silangang bahagi po ng Visayas at Mindanao. Samantala sa likod niya, ito yung si LPA 95W na medyo disorganized din as of this time. Ito po yung zoom in satellite animation na kung saan pinapakita po dito yung mga kaulapan na nagbibigay po ng ulan. Lalo na po dito sa may eastern Visayas, northern at eastern Mindanao. Gayon din po ang Zamboanga Peninsula dahil po yung kanyang trough ay nagbibigay ng mga ulan po dyan, mga thunderstorms. Gayon din po sa may Visayas at silangan bahagi po ng Kabikulan. At ito naman po yung ating rain forecast mula sa European models sa susunod na 3 araw hanggang Huwebes. Bukas po ng hapon, inaasahan po natin mga thunderstorms ay patuloy pa rin sa may Mindanao dahil po sa paglapit ni LPA 94W, gayon din po sa iba't ibang bahagi po ng Kabisayaan, lalo na po sa may Western Visayas. At dito naman po sa may northern at katimugang bahagi po ng Northern Luzon, Central Luzon, Calabarzon, at dito rin po sa Mindoro ay may mga ulan pong mangyayari, mga thunderstorms dahil po sa northeasterly surface wind flow. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, yung LPA ay nandyan pa rin po, medyo mabagal ang pag-usad, but itong kanluran, magpapaulan pa rin sa Mindanao,
At gayon din po sa may Kabisayaan, lalo na po yung Eastern Visayas at dito rin po sa Palawan area. Samantala, ang Calabarzon, Metro Manila at ibang bahagi po ng Luzon, lalo na yung Kanluran bahagi, ay magbibigay rin po ng magkakaroon din po ang mga thunderstorms dulot po ng northeasterly southeast wind flow. Pagdating ng Thursday o Webes, yung LPA ay nandyan pa rin siya sa may Sulu Archipelago na po, but unti-unti pong lalakas ng bahagya itong LPA na ito. Magpapaulan pa rin sa Mindanao at Kabisayaan at ibang portion po ng Kabikulan at Mimaropa. So, babantayin po natin ito for possible development, but ito po ay pinapakita lamang ng European model. Although ang European model medyo napakataas po ng accuracy pagdating po ng long range. But let's hope and pray na still magbago po ang tracking nito. Pagdating ng sa Biyernes, papakita natin sa inyo yung sa wind. Malalaman natin kung ano maging forecast hanggang Holy Wednesday. Mamaya, papakita natin kung anong outlook nitong mga weather systems na ito. Kaya yung total rainfall accumulation, sunod na 3 araw hanggang Webes, ang lahat ng mga ulan ay nakafocus po dito sa may bahagi po ng Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula. Gayon din po sa may Davao Oriental, ibang bahagi po ng Davao Region, Sorsogon. Nandyan po ang mga rainfall. Gayon din po sa southern portions ng Sulu Archipelago, Visayas, silangan bahagi po ng Kabikulan, hilagang bahagi po ng Bicol. Gayon din po sa may eastern Luzon, northern Luzon, dahil po sa ito naman po epekto ng northeasterly southeast wind flow. Samantala dito sa may Visayas, Mindanao at Kabikulan, ito po ay dulot po ng sirkulasyon nitong si LPA 94W. At kung titingnan natin ang ating wind forecast hanggang Webes mula sa American model, mananatili po yung hanging hilagang silangan sa malaking bahagi po ng ating bansa hanggang Webes. Samantala sa Webes naman po, dito sa forecast ng American model, nandiyan na po yung tropical cyclone papalapit sa Yap. Samantala si 94W ay mukhang ma-absorb nitong sirkulasyon ni 95W. So, iba po ang pinapakita niyan. At kung i-move natin yung forecast sa American model, sa Friday, yan po, si LPA 94W mag-interact kay 95W. So, mas malakas si 95W bilang isang tropical storm at ma-absorb po ang kanyang sirkulasyon. Kaya pagdating ng Sabado, yung circulation po niyan, ito po ay ma-absorb po sa circulation itong si 95W. So, yung kanyang circulation ay kakainin itong si 95W. But hindi po ito papasok ng PAR, yun ang pinapakita dito. Palm Sunday, yan na po, nasa sirkulasyon na po ni 95W bilang isang malakas na po na tropical storm o severe tropical storm. Mag-accelerate na po siya patungo sa norte, paganyan ang direksyon, base po sa American model. So, Monday, yan po, packet na siya. Samantala, sa West Philippine Sea, mayroon pong mag-form dyan ng panibagong bagyo. Ang kanyang tracking naman po ay papunta dito. Paganyan po yung tracking niya. Tatawid po ng Western Luzon via Pangasinan at lalabas po sa may Balera Aurora o sa may Northern Quezon pagdating po ng Holy Wednesday. Kasi Tuesday, nandyan po siya. Holy Wednesday ng gabi, yan na po siya. Maglalandfall po dito sa may area po ng Northern o Central Luzon. So, yan ang forecast ng American model. Now, punta natin yung European model. Ito medyo nakaka-worry kasi ang pinapakita po dito, ayan na po si LPA94W. Hindi po siya dyan gagalaw or quasi-stationary hanggang sa Sabado at Linggo. Yan po, pinapakita po dyan. Dyan po siya sa may Northern Visayas, sa may Masbate, Romblon. Lingering lang po siya at lalakas po bilang isang tropical depression, tropical storm habang nasa may Mindoro area. And then, ito naman pong si 95W, hindi po siya papasok ng PAR, pero baka pumasok bagya habang ito ay aakyat patungong norte rin. Paganyan po siya.
So, si 95W, yung pinaka-easternmost system, ay hindi po landfall sa ating bansa. Pero itong si 94W, yung babantayin natin. Hopefully, magbago pa rin bukas ang forecast kasi itong forecast na binabanggit natin simula Biyernes hanggang Holy Wednesday, April 13, ay napakababa pa po ang probability or highly uncertain. Okay? And then sa Martes, Holy Tuesday, ayan na po siya. Maglilingkir din sa may Calabarzon, Metro Manila area. So, baka magbigay ng grabing ulan. So, antabayan po natin mga updates. Sana po magbago pa po. At sa Holy Wednesday, ayan na po, tatawid ng Central Luzon. At Wednesday ng gabi, mag-exit po sa may Northern Quezon o Baler area sa Southern Aurora. So, nandyan po siya. So, magbibigay po dyan ng mga konting hangin at grabing ulan sa Miyerkules, April 13. Subalit itong forecast na ito, simula Biyernes hanggang Miyerkules, ay nasa low probability pa po o highly uncertain. Okay, so let's hope and pray na magbago pa po ito. We will keep you updated. Sa Miyerkules, bibigay natin sa inyo yung pinaka-latest sa weather systems na dalawa. Ito yung tracking ni 95W, walang and baka pumasok ng power but wala po itong epekto sa ating bansa. Yan ang good news kay 95W. So sa darating na Miyerkules, may bagong balita tayo kung ano maging tracking nitong si 94W. Sana malusaw na po pag tawid ng Visayas upang hindi na po siya lumakas. Again, ito ulit si Mike Pardo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. See you again on Wednesday at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.